niya bago kayo papikitin. Pag sinabi ko, pag tinanong ko babae ka lalaki, ikaw pa yung tinatanong ko, anong sasagot mo? Babae ako. Ngayon, pag tinanong ko, anong pangalan mo? But paulit-ulit ko, hindi mo binabanggit yung pangalan mo. Ha? Tinatanong kita, kilala mo ba si Kristo? Yes. O, sige. Anong pangalan mo? Ouch! Ano ang pangalan mo kung kilala mo si Kristo? Babae ka lalaki? Oh, Ba- God. Babae ka nga lalaki? Babae ka lalaki? Kailangan pasabi ng pag-ibig niya. Huling tanong, isang sagot. Bupersign kita sa loob ng katawan niya. Ayaw ko na. O, kilala mo si Kristo? Oo lang, hindi. Yes. Ano ang pangalan mo? Hindi mo alam pangalan mo? Kilala mo si Kristo? Yes. Hindi mo alam pangalan mo? No. Sige. Ngayon, babae ka lalaki. Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Babae ka lalaki. Hindi mo rin alam kung babae ka lalaki. Kailangan mabanggit mo yung pangalan niya. Pag nabanggit mo yung pangalan niya, tutuloy mo na siya. Di ba tinanong ko na siya pag tinanong ko siya kung babae ka lalaki, dapat isasagot ko babae siya. Yung tatanong ko kung babae ka lalaki. Ano ang pangalan niya? Natural pangalan niya. Kalasin mo lahat yan, nilagay mo sa kanya. Ayaw mo taga magpakilala, sige kalas. Sige, tanggalin mo lahat yan. Kilala mo ba taga si Kristo? Yes. O sige, kalasin mo yan. May takot ka sa kanya? Yes. O sige, kalas. Hindi siya rito. Wala siya rito sa Pilipinas. Kalasin mo. Sige. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya? Babalik ka ba? Hindi na. Hindi na. O sige, kalasin mo yan. Lahat kang kalasin mo. Ouch! Sa spiritual siya dito. Wala sa physical. Oh! Okay, kalasin mo. Lahat. Kalasin mo yan. Linisin mo lahat yan. Tanggal lahat. Tapon mo lahat ng sakit niya. Simula sa ulo. Tapon. Kilala mo ba si Jesu Cristo? Yes. Si Jesus. Kilala mo siya. Yes. May takot ka sa aking ama na Panginoon mo rin. Yes. Sige, kalasin mo nilagay mo sa kanya. Babae ka lalaki. Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Tao ka hindi. Hindi mo rin alam. Espiritu ka, elemento. Spirit, hindi. Hindi mo pa rin alam. Hindi mo alam pangalan mo? Taga rito ka dito sa Pilipinas? Hindi. Hindi ka rin taga rito. Taga saan ka lupalot ng mundo? Hindi mo alam. Okay, kalasin mo lahat yung nilagay mo sa kanya. Wala. Hindi ko siya matulungan. Kasi ayaw nabanggit ko ng pangalan niya. Kung nabanggit ko ang pangalan niya, matatapos na ito. Tanggalin mo yan. Linisin mo lahat yung ulo niya. Tanggalin mo lahat ng sakit. May pasok ng Diyos. Maraming salamat po, Panginoong Hesus, Amang Nazareno. Sige, kalasin mo daw yan. Mamaya, malalaman ko na kung sino ka. Ubusin mo lahat yan. Kalasin mo yan sa ngalan ng Ama. Kalas. Tapon mo lahat yung sakit na nilagay mo sa kanya. Itapon mo, masamang espiritu. Nilalang ng babae. Tanggalin mo yan. Kalasin mo lahat. Oh, God. Sige. Hindi mo alam kung anong kasarian mo. Sige, kalas. Wala siya rito. Wala siya sa Pilipinas. Hindi ko masalubang ngayon nag-iwan ito. Nakakatagod siya ng dagdag. Kalas! Bisa mo! Ay, kakaas natin yung konting dasal. Hindi ko sa papin. Kailangan makaroon siya sa spiritual. Tanggal, ubusin mo lahat yan. Hindi ka rin makakatakas dyan. Subukan mo na natin dito sa spiritual. Bilisan mo! Ay. Marami pa yan. Bago ka pakawalan ng Diyos, mangangako ka sa aking Ama na hindi ka nagagalaw sa papasalob ng katawan niya. Wala siya rito. Wala sa Pilipinas siyang nasa loob ng katawan niya. Hindi siya nilalang. Eh, hindi niya kilala niya si Kristo. Hindi niya naman alam kung babae siya lalaki. At hindi niya rin alam kung anong pangalan niya. Tanggalin mo lahat yan. Buong katawan niya. Tanggalin. Pati sa tiyan niya. Alas. Kalas. Kalas. Pangalan ng Ama at ng Tanggal. Marami pa yan. Maninigarado lang ako sa physical. Marami pa.
Marami pa. Ubusin mo lahat. Hindi mo talaga. Kilala mo ba ang Panginoon Kristo talaga? Yes. Oo, sige. Goodness. Sige. Sige. Babae ka lalaki? Ouch! Babae ka nga lalaki? Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Sige. Buhay ka na tao, hindi? Ay! Hindi mo rin alam kung buhay kang tao? Sige, kalas. Kalasin mo. Wala siya rito. That's it. Tanggalin mo. May galit ka ba sa kanya? Ano ba yung sa naiingit? Envy. Jealous. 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 Yung ingit. Yung envy. Envy. Envy na lang. Kasi Ow. Na-envy ka ba sa kanya? Nainggit ka? ladies kasi Ha? Nainggit ka ba sa kanya? Nainggit ka ba sa kanya? Hindi. Yeah, probably. Bakit ka nainggit sa kanya? Nagagalit ang puso mo sa kanya? Kalasin mo lahat ng kalasin. Pwede na i-translate ng Diyos sa kanila. Kahit hindi ko maunawa nila sinasabi ko. Wala siya rito. Nasa ibang bansa ito nagdasal sa kanya. Kung may utak yan, alam niya pangalan niya. At kung may utak yan, alam niya kasarian niya. Kung ito tawdo ko itong dasal nito, pipit-piting ko talaga to, paabinin ko to. Sige, kalasin mo lahat yan para matapos tayo. Lahat yan, linisin mo. Kalas, bilisan mo. Tanggal, simula ulo. Tanggalin mo lahat. Lahat, tanggalin mo yan. Lahat. Tanggalin mo lahat yan. Tanggal. Tanggal. Ouch! Pagbabalisa. Ibig sabihin ng pagbabalisa, yung utak niya dinadasalan. Parang ano to, parang kulto. Wala rito yung nagdarasal sa kanya. English speaking yung kausap ko eh. Masisira utak ko rito. English ang sinasabi. Kalas! Sa ngalan ng Ama! Ouch! Tanggal! Tanggalin mo, ubusin mo. Ubusin mo lahat yan. Okay, it's enough. O, sige, kalas. It's enough. Hindi mo talaga alam kung babae ka lalaki, ha? Ha? Hindi mo rin. No, talaga. Sige, kalas ng kalas. Bilisan mo. Kalasin mo lahat yan. Sa pangalan ni Jesus. Ouch! Sa spiritual nga, wala sa physical niya. Ow! Kunti lang. Tanggal! Wala yung nagdarasal. Nasa ibang bansa. Oh. English speaking. Parang nakita ko yung merong mga kulto. Parang mga babae nagdarasal din. Parang mga witch, yung mga ganun. Tanggal! Ouch! Maubusan ng utak ko rito sa ka-English. English speaking yung ano ngayon. English speaking yung nagdarasal. Kalas! Hindi mo alam kung babae ka lalaki talaga. O, tingka kalasin mo yan. Ubusin mo, simula ulo. Tapon. Tingnan mo kanya nagbabago. Kalasin mo. Marami pa yan. Sobrang dami. Wala, magtataas tayo ng dasal. Dalawang papel na ito nakakabit sa kanya. Positive, negative na ito. Pero kung yung ang may natin natapos na ito. Utak. Ang kanyang ulo. Ang tinatarget. Pwede pahintuin ng utak ang bawat isang system ng katawan mo. Pwede niya pahintuin ng pag-iihi, pagkakain, pagpapatulog, sa pinapatulog. Pinakamas delikado yun. Kaysa sa lahat. Pag ang utak ang ginagamit, yan, mangyayari. Bilisan mo, kalasin mo na kalasin niya, marami pa yan. Magnetiko, itaas ng kuryente ng konti at durugin yung dasal sa kanyang utak. Kung ako sa iyo, sinabi mo na. Tanggalin lahat. Apple lang. Sa ngalan ng Ama. Ow! Ubusin mo, marami pa yan. Ow! Ubos, lahat. Bilisan mo, lahat ubusin mo. Hindi tayo ubra sa papel na simpleng papel lang. Okay, that's painful. Sige. Stop. Nasa ibang bansa yung nagdarasal. Wala rito, hindi ko masagot ng kapangyarihan niya. Wala sa Pilipinas. Mga nasa Amerika. Sumusurkat lang yung dasal natin sa langit. No.
Wala rito. Wala. Hindi ko maramdaman ng presensya niya. Nakakatawid siya ng dagat. Kalas! Oh my God. Ubusin mo. Ouch. Marami pa yan. Oh. Oh, that's enough. Gusto ko na nga lumaban ka sa akin. Ayaw mo lumaban sa akin. Oh, that's Mga ano to, painful. mga wizard. Ano ba to? Yung mga sa ano to, yung mga nagwi-witch to. Scrap. Oh, doon sa ibang bansa. Kaplisa mo. Lahat. Sinabi na ni Magnetico, kapapasok na niya sa akin, galing sa utos sa langit, sa ulo nga daw siya tinitirya. Sabi ko sa, di ba sinabi ko na to kanina, ang sakit niya ay mahirap gamutin. Hindi karaniwan gagamutin. Pero kung babasihan, yung sakit niya mahirap, pero yung sakit na sinasabi ko, wala talaga siyang lubhan sakit. Kaya hindi niya kailangan magpa-opera. Nung na-opera daw sa country, kahapon, may sinabi na parang mayroong pintura sa akin. May nagdarasal sa kanya, hindi talaga tumitira. May nangungulam sa kanya. Automatic yung sinabi ng manggagamot niya. May nagdarasal sa kanya. Wala rito. Nasa ibang bansa. Kaya tumawag siya Oo. kagabi. Kalas! Tapos sa inyo. Wala. Kailangan to pausukan. Ilang araw pa to dito sa Pilipinas? Tagal pa naman 2 weeks. 2 weeks pa. Bago mag-isang linggo, bumalik ulit kayo. Sacrifice. Saka siya incense 1. Alamang gamot ano mo sa kanya. Bayabas. Puro gulay nga pinapakain ko dyan. Papaligo siya. Puro gulay pinapakain ko dyan. Papaligo. Paliguan muna siya. Kaya bas saka Kasi, yung witch kasi gumagamit ng mga element. Pag sinabing element, kalikasan. Gumagamit sila ng hangin. Kasi pag tatawid ng dagat, gagamit ka pa rin ng hangin. Paano ka makakarating sa ibang dimension kung hindi ka dadaan sa hangin? Kaya gagamit din tayo ng halamang gamot na galing din sa kalikasan. Dahil sa nature din. Ubusin mo yan lahat. Konti na lang daw. Ouch! Sige, marami pa yan. Tanggal ang tanggal. Marami pa. Tanggal ang tanggal. Tanggal. Palag mo yung babae na. Yan yung sinabihan dati. yung bata, yung medyo bata-bata pa. Kalas! Wala na akong kukwento sa'yo dahil hindi ako makaintindi ng English eh. Mahina utak ko eh. Wala siya rito sa Pilipinas yung nagdarasal dito na sa ibang bansa. English speaking pa, no? English speaking pa eh. Hindi niya alam kung babae siya lalaki, nagsisinungaling to eh. Alam po babae siya. Kalas! Hindi niya alam kung kasarian niya, kung anong pangalan niya. Kalas! Ouch! Bukusin mo, malapit na! Naiintindihan niya kasi, I don't know. Tanggalin mo lahat. Ubusin mo lahat yan. Lahat ng sakit niya. Ayun, Lahat, tanggalin mo. Diba yung mga Amerikano, mga ibang bansa, Inglaterra, yung mga ganyan, mga wizards sila, diba? Ay, mga ganyan. Yung mga ganyan, may mga kulto. Kulto yung nagdarasal dito eh. Para Harry Potter, no? Para mga gano'n. Kalas! Tama naman yung sinabi ng manggagamot niya. May nagdarasal sa kanya, may tumitira sa kanya. Automatical may nagdarasal, kaso wala sa Pilipinas. Hindi, mababasag yung utak ko rito eh. Nandito sana si... Nandito sana si Iya eh. Inopera siya eh. Ha? Inopera siya tapos. Kasi kung matinutong kapatid mo, nasagot niya na yung tanong ko kanina kung anong pangalan niya. Ayaw niya sabihin, hindi niya daw alam pangalan niya. Kalasin mo. Sige, kalas ng kalas. Huwag ka nang babalik sa loob ng katawan niya, ha? Naintindihan mo? Sa ngalan ng Ama! Yes! Ouch! Sige, sige. Tanggal. Tanggalin mo pa, marami pa. Ako na magkakalas ng iba. Wala akong tiwala rito sa mga wizard nito eh. Tatapusin ko to sa araw na ito. Yung kayang mata niya, yung beses siya, inopera yun. Sinabi ko yung mata niya kakaiba. At na kaya kanina tinitigan ko siya ng third eye ko. Mayroon akong nakita mga batik-batik ang mukha. Yung parang batik-batik na ganun. Eh, baka yung ibang bansa may mga batik-batik sa mga mukha niya. Pekas. Parang pekas yun. O parang pekas nga siya. English speaking nito, mahirapan ako makaintindi rito. Okay. Meron pa, wala na? Sige. Ngayon, hindi na kita pababalikin sa loob ng katawan lupa niya. Dahil hindi naman kita kalahi. Ha? Nahihirapan ako makaintindi sa'yo. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyo, pangalan Panginoong Jesus, Amang Nazareno, iilawan niyo po ang aking 3 daliri.
Amen. Bumalik ka na sa iyong katawan lupa. Dila. Sabi mo in Jesus' name. 3 beses. 3 beses. Amen. Anong pangalan mo? Anong middle name mo? Ano apelido mo? Ilang taon ka na? May nakita ka liwanag, madilim, etc. Kung may naalala ka lang, liwanag, madilim, meron ka ba nakikita? Madilim? Saan yung madilim? Natatanda mo siya, kahit patay ng ilaw, siguro, kahit bahay niya naman, pag matagal ka na nakatira, kahit patay ang ilaw, alam mo yung bahay niya. Nasa bahay, wala. Hindi ka doon sa bahay niya napunta. Parang ano yung dilim? Mayroon ka ba nakitang kaluskos na hangin? O mainit? O basta pag nasa ilalim ka ng lupa, mararamdaman mo yung walang air, walang hangin o walang madilim o mainit, ano ba? Anong pakiramdam mo sa paligid mo? Basta madilim lang. Madilim lang. Ba't tinatanong kita pa ulit-ulit anong pangalan mo? Ba't tinanong ko na kayo kanina bago kayo papikitin? Pag sinabi ko, pag tinanong ko babae ka lalaki, ikaw pa yung tinatanong ko, anong sasagot mo? Babae ako. Ngayon, pag tinanong ko anong pangalan mo, ba't pa ulit-ulit ko hindi mo binabanggit yung pangalan mo? Ha? Naririnig niyo ba ako, te? Ba't tayo nyo banggitin yung pangalan nyo? Ayaw ng bibig mo? Parang sumasagot. Hindi lumalabas. Hindi lumalabas sa bibig mo yung pangalan mo? Pero gusto mong sabihin yung pangalan mo? Hindi ko lang kung ako nakausap nito. Blanco utak niya. Wala yung nagdarasal sa'yo na sa ibang bansa. Sa ibang bansa. Wala siya sa Pilipinas. Hindi ko maramdaman yung aura niya talaga. Tama naman yung maggagamot mo eh. 100% yun. Sinasang-ayon na kayo. May nagdarasal sa'yo. Tingnan mo ha. Ibaba mo yung paa mo. Pagpagin mo muna gano'n. Sabi mo yung Jesus name. Tingnan mo. Di ba kanina kinabay-tagat na ng posporo dito. Umiinit. Mainit ba masakit? Mainit na masakit. Kita mo mawawala yan. Tingnan mo yung daliri mo muna. Oh. Tingnan mo yung kamay niya. Pantay na. Pantay na, oh. Dito natin susukatin sa dulo para walang daya. O, di ba? Pantay na, oh. Walang labis. Pangalawang sukat, di ba? Nagsukat tayo kanina. Mahaba left and right, o. Tingnan mo. O, walang labis, wala. Ito na, wala nang daya. Hindi na natin kukunin doon sa dulo-dulo. Dito na lang. O, di ba? Walang labis, wala nang kulang. O, pikit ka, te. Pikit. Ito rin yung posporo gagamitin ko. Pangalan, ulitin ko. Pikit. Concentrate. Mainit masakit. Pero hindi mo sobra. Di ba? Hindi ka tulad kanina. Kanina, o yan, masakit mainit, pikit. Ha? Hindi masakit, di ba? Hindi ka tulad kanina, sobrang init. May nagdarasal sa'yo, wala sa Philippines.